bus ang Etnalan. Pero 8:30 pa lang nandun na kami. Medyo marami na rin parked vehicles na nauna na sa amin. Pagdating sa bilihan ng ticket ay medyo may pila na rin. Unexpected dahil 1 oras pa bago ang opening. Wala kaming nagawa kundi tumayo ng 1 oras. Pagdating ng 9:30 ay blockbuster na ang pila. Para! Pakita mo yung bilyeto. Siyempre, dahil sa isa kami sa mga nauna sa pila, nakapwesto na kaagad kami sa Letini sa harap ng pool. Nakapag-charge pa nga kami ng almusal bago magsimula. Bawal ang camera sa lahat ng rides kaya ganito na lang. Pero allowed naman sa lahat ng swimming pools. Sa pinakamalaking swimming pool, nandun yung artificial waves. Hindi lang yun dahil may pasumba pa si Mayor. Sa ganda nga ng view, parang nasa dagat ka talaga eh. Dun sa parteng malalim, malalakas ang alon. Pero dito sa mababaw lang, sa napiling takbayan yan, mahihina ang alon kasi hanggang tuhod lang naman. Nakaupo lang siya. Doon niya napiling tumambay kasi nangihinain siya din sa libreng Zumba. Ito naman yung pangalawang pool kung saan matatagpuan ng hippo at elephant. Ayan, may bonus pang points.
Sa dami ng available rides ay sakto sa buong pamilya. May para sa maliliit na bata hanggang sa buwis buhay na rides. Alam mo nung bumagsak na, ang laki ng ibinaba ng tubig. Nung napagod kami sa mga rides, doon naman kami tumambay sa ng mga bata. Merong nag-iisang ride na nakapuslit kami ng video. Nung nawala ang bantay ay nilabas ng camera. Pagkatapos ng madilim na tunnel, hinila na kami paakyat.